Ah, sige, okay. Puro ako ligo. Ligo. Sige, tara. Dito lang sa kayo sa gawas, ha? Okay. Ilan sa katamis. Na! Kaya rin mo, eh. Oh, ang init. Ang init ito. Pagpra, di ko pagpra. Pagpra, oh. Ito na, malingki pa ta ba? Pagpra ka. Bro, Hindi ka ayaw magsayo.